Hi guys! Welcome to my YouTube channel. I'm Tolentino. And for today's video, pag-uusapan natin ng isang site kung saan pwede nating pagkakitaan na libre. Yes guys, wala tayong puhunan na ilalabas, kaya just keep on watching. Hello guys! Okay. Sa site na ito, i-click lang po natin ang, i-type lang po natin ang Coinpayu. Coinpayu, okay? Dito sa Coinpayu, magre-register lang po tayo. Ayan. Gamit po ang ating email or ang active email address. Dahil may account na po ako dito, ay magla-login na lang po ako. At kung wala pa po kayo nito, i-click nyo na po sa aking description para makapag-register po kayo dito. Okay guys, ito na po ang kanyang dashboard. Okay. Dito po ay makikita nyo, meron tayong Satoshi na balance na 1,118, purchase and referrals. Okay. Sa baba, meron pong view ads, offers, poset, advertise, affiliate, history, and profile and more. Okay. Start po tayo dito sa view ads. Dito po sa view ads, meron pong surf ads, Windows ads, and video ads. Dito po sa surf ads, magkakaroon po tayo dito ng points once na kinilik po natin itong ito pong color blue na to. Ayan. At makikita nyo po dito meron silang 15 seconds. Kailangan matapos nyo po itong 15 seconds at magkakaroon po kayo ng 6.5 Satoshi. Dito po sa 6.5 Satoshi ay madadagdag po yan sa inyong balance. Dito po. So, yan po ay free lang at wala po kayong puhunan ilalabas kundi manonood lang kayo ng mga ads na lalabas dito sa website na to. Okay, so i-click lang po natin yan. Ayan. So, ayan, nakikita nyo po dito sa taas na ang aking seconds. I-click natin ulit at nagka-count na po yung aking seconds. Ayan. So, after po nyan, ay magkakaroon na po ako ng points. Ayun. You have earned 6.5 Satoshi. So, ganun lang po ang gagawin nyo dito sa surf ads. Ayan. So, lahat po ito ay free at pwede nating makuha at matagdag sa ating balance. At dito naman po sa window ads, ayan, meron pong 20 seconds para makuha natin ito yung 1.5 Satoshi. I-click lang po natin ito. Ayan. At makikita nyo po dito sa taas, ayan, nagka-count po yung line. Ayan, nagka-count yung line na yan. At kapag natapos na po itong line na to hanggang dun sa dulo, ay makukuha na po natin ng libre yung points na yon. Okay? So, dadagdag na po siya sa ating balance. Ayun po, and balik na tayo sa ating Coinpayu at nakita nyo po, nakuha na natin yung 1.5 Satoshi. So, marami pa po kung available na yan at kukunin ko po yan mamaya. At dito naman tayo sa video ads. Ayan, dito tayo sa video ads. Meron po dito 30 seconds. Panonoorin lang po natin tong ads na to. I-click natin siya. At mapupunta tayo sa video. Syempre po, kaya po siya video ads. At panonoorin natin yung ads na lalabas dito. Ito po, nakikita nyo itong 30 seconds. Kailangan matapos po natin yan. Itong mga ads na to ay parang sa YouTube lang din po na may mga ads na lalabas. At kapag pinanood natin, ay babayaran din po tayo. So, ganun din po dito. Kapag pinanood natin, ay babayaran din po tayo. So, okay na. So, balik na po tayo sa atin dashboard. Ayan, nakita nyo po, na-earn ko na po yung 1.3 Satoshi. So, padadamihin nyo lang po ng padadamihin yung inyong main balance dito. At pwede na po natin siyang ma-withdraw. At dito po tayo sa baba. Tingnan muna natin itong sa baba. Dito po tayo sa offers. Ayan, dito sa offers, meron po sila dito mga iba't ibang offers na pwede nyo rin pong i-click. Meron po ditong Yuno, CPC Research. Ito po ay mga survey ads na sasagutan nyo po at dadagdag din to sa inyong points. At dito sa faucet, ayan, dito naman sa faucet, i-click nyo lang din po ito every 60 minutes ay nagre-refresh ito at i-claim nyo lang po yan ng libre. Libre lang po lahat yan. I-claim nyo lang po yan at dadagdag po yan sa inyong points. And then dito po sa baba, yung ating more, meron po silang catch a cat. Ito pong catch a cat, ayan, meron po din silang binibigay na points dito. Kung saan makikita nyo po sila sa notification dito po sa bell na to, itong nagno-notify dito. Nagbibigay po sila ng points. So now, balik tayo sa dashboard. Dito tayo sa withdrawal, okay? Sa withdrawal, makikita nyo po dito, meron silang Bitcoin or BTC na 11,000 Satoshi. Pwede natin makuha yan sa 11,000 Satoshi. May Faucet Pay, 1,000 Satoshi. Litecoin,
Tron, meron din po, Bitcoin Cash, and marami pa pong iba. Ayan po yung mga kung saan gusto nyong i-withdraw yung inyong points. So, para magkaroon kayo ng points, inyo po na pong i-register ang inyong wallet. Ayan. I-register nyo po dito ang inyong wallet kung saan nyo gustong i-withdraw ang inyong nakuhang points. Okay? So, meron po ako ditong Bitcoin Cash kung saan sa aking coin.ph. Ang address na ito, ay tatry ko pong i-cash out itong coin.ph. Okay? Sa coin.ph natin. Okay guys, at nag-login lang ako sa aking coin.ph at makikita nyo po na 0.54 lang po yung laman ng aking coin.ph. At dito po sa taas na to ay merong BTC, ETH, BCH, which is dito po tayo mag-withdraw. Ito po yung kukuhanin natin. Okay, so try natin mag-withdraw. BCH, dahil meron naman po tayong 1,000 na mahigit na Satoshi, ika-cash out natin siya gamit ang ating BCH. Okay? So, ito po yung BCH. Try natin. Cash out tayo. Confirm. So, wala siyang fee. I-withdraw na natin lahat to. Withdraw. Okay? So, ito yung aking BCH na i-withdraw. 1,198 na Satoshi. At dito sa address ko. Okay? Confirm natin. So, ayan. Within 3 business day po, papasok ang ating withdraw dito sa Coinpayu. Titingnan natin kung legit na nagbabayad ang website na to. At babalitan ko kayo after 3 days. Okay, guys? Much later. Okay, guys. At wala pa pong 3 days, ay may na-receive ako na notification na pumasok na yung bayad ng Coinpayu sa aking coin.ph. So, titingnan natin sa aking coin.ph, guys. Okay? So, ayan guys, yung aking coin.ph. At tingnan natin sa BCH. So, ayun guys, pumasok na po sa BCH yung bayad ng Coinpayu. So, pumasok na po at legit na nagbabayad ang Coinpayu. So, wala po siyang 3 days na receive na po natin ang ating cash out mula sa Coinpayu. So, ayun lang po guys. At dito ko na po tinatapos ang aking video. And please don't forget to like, subscribe, and click notification bell. And thank you for watching.